PGY Tech handheld grip. Hmm. Hmm. Guys, Jumin here and welcome back sa ating channel. By the way, guys, shoutout muna kay Sir Junil. Sir Junil, kung napapansin mo, sir, is wala tayong hoodie ngayon, sir. Meron tayong pina-Peter McKinnon cap. Anyway, wala tayong hoodie kasi hindi tayo nakapaglaba. Anyway, guys, kapon is nagbabrowse ako sa Google and YouTube para ma-search ang PGY Tech. And I found isang review. Napunta ako sa YouTube and napunta ako sa channel ni Sir Carlo and yun, napasub ako and napat-bill sa kanyang channel. So, let's go! Yan, intro pa lang guys. Ang ganda ng intro guys. Gumamit ka ng guys, headset para mapansin nyo and marinig ng mabuti ang kanyang music. Drone shot, speed ramp, drone shot. So, kung napapansin nyo rito guys, for sure is, sa editing is ni-reverse ito ni Sir. So, paano ko nasabi? Paano masabi? Ayan guys. Tingnan nyo yung maigi ang part na to ha, this, itong mag-ina na ito. Then, this person. Tingnan nyo pa backward. Yun, pa-backward ang kanilang lakad. Speed ramp na naman. Speed ramp din, parang zoom in transition or zoom out. Yun, ganda. Oh. Balik. Yun, parang naka-orbital ang style ng gamit dito ni Sir sa video is hindi naka-rotate nag-rotate ang cameraman, then speed ramp this guys. Yun. So sa 10 seconds pa lang guys wow ka na sa video. So ilang taon kaya si Sir? Zoom in, zoom out, transition, speed ramp, blower. So this part is nag-shake guys, no? Nag-shake. Kung napapansin nyo, siguro nag-apak lang tayo. Joke lang. So the color grading guys, no? Kung mapansin nyo, color grading ni Sir is I don't know, is parang lutong-luto lang or ewan ko guys ha, pero some colder style itong ganito. Siguro walang si Sir dito, hindi gumamit ng gito. Hindi siya gumamit ng KNF concept na guys. Kasi blown ang kanyang video na ito, no? Part. Yun, kung mapansin, makikita nyo guys, sobrang bata pala ni Sir. Pangalan na dito. Yes, Sir Carlo Gianni Barcelona. So, sa mga gumagawa ng videos dyan, ilang taon kayo guys bago nyo i-achieve ang gantong style ng video editing? I'm testing the PGY Tech handle grip mount for the Ronin S and SC. So, yan guys, nag-order ako sa Shopee ng handheld grip ng PGY Tech para mas convenient paggamit sa DJI Ronin ko lalo na pag undershots guys or follow mode na lower angle. So here are some footages. Yun. Parang pan left or right, then sinabayan ng transition,
or effect na blur, speed blur. Yan, guys, kung makikita nyo guys. So sa video nito guys is more on speed drum, no? Yes, mababagay naman sa music or beat na ginamit ni Sir Carlo. Yun, speed ramp ulit. This clip, nag-speed ramp ng naka wipe ata. Then, yun, speed ramp papunta sa subject. Speed ramp palayo. Speed ramp pabalik. Then, palayo. Parang ni-reverse ata to. Speed drum, then slow mo. Speed drum. Yun guys, this part is parang wala tong, ang tawag dyan, wala tong ano lang to guys, walang masking. Mapansin nyo. I-frame by frame natin guys ha. So yun. Hindi siya naka-masking but the next clip is naka-frame blocking then para mag-match. So yan ang gamit. So basically, dalawang tao ang gumawa ng video guys. Balik. Yun, parang basic na fade lang yun guys, no? Yes, basic. Fade out, parang fade out something. Kung naka-some folder ito, be sure ginamitan ito ng fade. That was a fade na basic lang. And Barcelona. So, Sir Carlo Gianni Barcelona, salamat. Thank you sa video mo sir and pag-review mo sa PGY Tech handheld grip. So, anyways, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe, like, share, comment, and please be down and see you sa next video.